Hello guys, ang lulutuin po natin ngayon ay pork caldereta ribs with original chef Jonathan Del Rosario. Tara, lutuin na po natin. Pork ribs. Nilagyan po ng toyo. Ayan. Pakuluin po natin. Ayan, kumukulo na. Pinakuluan po natin sa toyo. Ayan, lagyan po natin ng paminta. Bali, ang gagawin po natin, igigisa po natin. Mula dito sa malinis na kawali. Sobrang linis, walang bahid, dungis. Maglagay po ng bawang. Ano po yung bawang? Lagay na po yung sibuyas. Yan. Lagay po natin daw yung tomato sauce from Chef Jonathan. Ulo na, lalagyan natin ng reno. Yan. Hindi po sa akin kamay yan. Kamay po ng magaling magluto. Original chef. Yan. Lalagay po natin ng karne. Pork ribs. Yan, wow. Juicy delicious. Looks delicious. Wow, wow. Yan po, ilipat po natin sa dating lalagyan. Transfer na po natin, ilalagay na po natin ng carrots at patatas. Yan. Wala pa po yung patatas kanina ay nangangamoy ulam na. Ilagay po ang sili. Wow. Yan po. Lalagyan po natin ng magic sarap. May sponsor. Pero hindi nila alam. Ilagyan po natin ng konting tubig para hindi siya matuyo. Yan, tikman po natin. Tastes yummy. Yum, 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 yummy. Yum, yum, yum. Ayan, ilagay na po natin ang bell pepper dahil malambot na po ang pinakuluan natin. Ayan. Haluan po natin para hindi masunog yung ilalim. Dahil natutuyo na po ang sabaw. Ari ko po. Napaso po ako. Ayan, luto na. At yan ang ating recipe for today. Pork ribs caldereta. Espesyal with Chef Jonathan Del Rosario. Korean edition. Thanks for watching guys. Please subscribe to my channel on YouTube and click the bell button for more videos. Thank you.